Pi Fam, I am Maris and you're watching Built to Last Vlog channel. Good day mga Pi Fam, and after 12 hours, binalikan ko si monetization ng status ng aming application. Sa step number 2, nakatag na po ito ng done. Look at that. Kulay green na siya. Sign up for Google AdSense. Ang sabi niya, you have successfully linked an AdSense account. And ayan, automatic po, nag-move na siya to step number 3. And currently, as of this morning, it's 6:30 a.m. in the morning. That's about 12 hours ago since pinerform natin yung step 2, nag-automatic nag-move na siya to step 3. So, antay-antay na lang po tayo and I will keep you posted for updates sa magiging review status ng ating monetization application here in YouTube. Thank you! Early the next morning. Good day mga Pi Fam! It's May 12, 2020 dito sa Pilipinas. And napakaganda ng gising namin ni Boss J, Pi Fam. By the way, I am Maris of Build to Last Vlog. As I was saying, napakaganda ng aming gising kasi meron kaming magandang balita na na-receive. Actually, nagising na ako kanina 4:30. Naabutan ko pa nga si Foodbits na naka-Facebook live. Tapos, nag-CR lang kasi ako noon kaya ako nagising. Tapos, balik na ulit sa kama. Pero sumilip din naman ako sa online. So, normal naman ng lahat. Kaya, balik tulog lang. Pero this morning, pagbangon namin and pag-check namin, ito ang bumungad sa amin ngayong umaga. Congratulations! You have been approved to join the YouTube Partner Program! Yes, 5:30. Halos 5:30 ng umaga dumating. 1 hour ago. So, nakaka-excite. Tapos, napansin ko, meron ng dollar sign yung mga videos namin. Kaya, eto, wag na natin tong patagalin. Dahil sayang naman ng mga views. Kasi may mga bago kaming upload kagabi. So, sayang naman. So, pakitain na natin ang Built to Last Vlog channel. And, of course, without your support, ay hindi namin ma-achieve itong aming bagong milestone. So, balik tayo sa YouTube Studio. Ayan. Ayan guys, so pag naka-monetize, ayun, may mga indicators sa ibabaw pa lang. Congratulations, you have been accepted in the YouTube Partner. You can now monetize your videos and access support. Wow! Meron pa rin dito sa gilid. Welcome to YouTube Partner Program. Congratulations! Ayan. Learn more. Ayan, napunta tayo sa FAQ page ng monetization. Later on, babasahin ko pa ito ng in details, pero para sa inyo, i-fast forward natin ng bahagya ang ating pag-enable ng monetization. Bisitahin ko din yung monetization tab sa YouTube Studio. Ayan. Ito naman yung page. Nag-iba na siya, guys, from dun sa meter lang.
ito na ang ating makikita. And later on, basahin natin in details. Okay, pero for now, I think I should be clicking this monetized video. So we are now in the set monetization preference page. It's a pop-up window. Do you want to monetize existing videos? Yes na yes tayo dyan. Decide later kung ayaw nyo pa agad mag-monetize. Pero sayang naman ang mga views natin, lalo na sa ating kumikitang kabuhayan na home construction series. Kaya i-monetize all videos na muna natin for now. And later on, I might edit this kung may mga videos na okay lang sa akin na hindi monetize. So, ang option natin, display card. So, naka-disable itong display card. And then we have overlay. Ito yung nakikita yung sa ibabaw ng video. Pero, madalas kasi meron kaming lower title. So, parang ayoko yata nito kasi matatabunan yung videos namin. And then, merong sponsored cards. Merong, so, keep ko ng check yan. Sa gilid siya lumalabas. I think carry bells yan. Okay naman yan sa mga videos namin. And then, skippable ads. Okay lang. And then, try lang natin tong non-skippable ads para makita natin yung response ng mga viewers natin. Sabi niya pa, location of video ads, turn on ads during video. Mid-roll ad breaks will be set automatically. You can change them later. So, I'll keep this check na by default. So, this one, preferably, tinanggal ko siya kasi nga, marami kaming mga lower titles. Doon kami naglalagay ng caption sa ibaba. So, sayang naman yung effort namin. Kaya, in-uncheck ko siya. Now, apply references. So, I think medyo may 100 plus videos na kami. Let's see kung mabilis or matagal yung pagkaka-apply. Shoutout din kasi napanood ko na rin to kay the Canilao family. Kay ako si Mang Domeng. Ginawa nila ito recently. Ayan guys, updating videos. It's safe to navigate. Wait before making another bulk update. Tapos, ang bago is nagkaroon ng new column sa ating video list, yung monetization column. So, I guess, since meron siyang drop-down button, off and on, if you want to have an ad on that video, so, hintayin lang natin. So, i-pause ko muna para hindi naman kayo mainip. Dahil nga may 100 videos na rin naman kami ni Boss J. And guys, may nag-pop up na doon sa baba kanina. Hindi siya na-capture nung screenshot. Pero may nag-pop up na kanina. So, pero naka-off pa rin yung monetization. Let's switch. Yan. And then, try natin bumalik kung ano na bang itsura niya. Ayan. Ayan, guys. So, nag-refresh na yung video list page. JJ! Nag-refresh na yung video list page. Huwag ka muna bumili ng pandesal. So, eto guys, look at... Ano yan? Ay! Monetize ka na! May bayad ka na! May talent fee ka na! Ayan guys, so nag-on na yung mga public videos. And hello sa mga ka-rangers, I have an exclusive video tutorial. Nakatag siya as unlisted. So, naka-off si YouTube. Try ko ngong i-on to.
Pwede pa rin. So, mga ka-rangers, may magkakaroon na ng ad yung exclusive tutorial ko. Pero by default, pag unlisted pala, ay naka-off siya. Buti naman, pwede pa rin i-on. And then, try nating filter. May mga private videos kami kasi na mga tinanggal. Ineligible J. Ayan guys, meron pinapakita din dito na ineligible yung isang video ni Jay kasi may copyright claim siya. O ayan ha, note nyo yan yung mga makukulit na may copyright. Kasi naman TikTok ito, so talagang hindi natin maiiwasan. So, as is na lang natin Jay. Wala namang problema kung hindi kumita at napakaiksi naman ng video na yan. Tapos, lipat tayo. Kasi may mga private videos din kami. Ay, wait lang. Okay, next guys. Tingnan pa natin. So, Jay, yung cover mo din ng lilim ng Victory Worship, nakatag siya as limited. Sabi, ang limited ay, this video is running limited or no ads due to content identified as not suitable for most advertiser. Ano kaya yan? Weird, kasi worship song naman ito. So, baka hindi nila ina-advertise pag about faith Christians. Or anyway, sige, i-research natin ito. Okay. Let's browse pa mga kapatid para magkaroon pa tayo ng knowledge together. Sabay-sabay nating malaman. Sabi ni Jay, may nakita siyang naka-off. So, balikan natin. Ayan, naka-off. This video is not monetized. So, yung mga sa tingin ko, kasi mga pero pwede namang i-on. Yung aming mga staycation. Siguro kasi pictures lang to. Kaya, 'di ba? Wala siya talagang video eh. Pictures lang to. Kasi photo montage videos lang to. Mga dati naming photo collection. Dati kasi photography yung sinusubukan namin ni Jay. Guys, ninakaw yung DSLR namin. Nabasag kotse kami. Nung minsan kumain kami. Ito, medyo may mga pailan-ilan pala na naka-off. So, pwede naman nating i-on. As long as may option na on, di i-on natin, di ba? Sayang naman. Sayang naman. I-on ko pa ba to? Off ko na yan. Hindi mabenta. Sige, i-on natin daw. Kakaparanggot mamaya. Yung ad niyan, mamaya ang ad niyan 3 minutes, Jay, Tapos yung video mo 1 minuto lang, mainis sila. Yan. So, bakit kaya yung iba naka-off? Pero, okay pa rin yan. Oo nga, no? Sige. Try natin na kung pwede. So, guys, ito, meron kaming private video kasi na-copyright siya dahil yung ka-collab ni Jay ay merong mahinang-mahinang sound sa background. 'Di ba? Nung original song. So, na-detect pa rin ni Lolo. So, kaya, ito actually yung collab version niya, naka-private na yan, pinrivate na lang namin. Tapos, inulit na lang ni Jay, siya na lang yung tumutugtog. So, naka-on naman siya. So, bakit kaya yung lilim hindi? Pero ito pwede. Same, guys, yung original na kumanta nung kanina na not suitable for ad. Ano naman yun? Same lang sila. Same artist. Ayan. Chinekan ko na, diba, Jay? Sige. Try natin checkan. Susubukan lang natin kung pwede siyang multiple. Ay, wala. This one, i-on.
Hindi. So, isa-isa. So, dahil babayaran naman na kayo, isa-isahin nyo na. Tsaka ngayon lang naman yan, yung first time. Kasi dahil bulk na yung existing mo. Pero sa mga susunod, oo, hindi ka na mahihirap. Oo, oo naman eh. So, yan. Sana naman, Lord, please. Yan. O, sige, ayan. Naka-on na tayo. May naiwan pa ba? Medyo marami na rin kaming Wow! Wag mo naman baka masaktan yung mga iba dyan. Ang bili of 14 minutes na yung video natin, no? Sharing. Ayan, guys. Ito naman, may copyright claim din to. Kasi yung audio nito is original din. Pero si Jay yung nag-voice, nag-vocals dito sa video na to. Nakalagay dito, ano yung sharing. An ad revenue for this video is being shared with other copyright owners. So, ang dami nating natututunan, no? Sana okay lang kayo kahit mahaba yung ating recording. Ayan, sige. For now, yan na lang muna. I-review natin yung mga ineligible. Oo. Oo. Kung ang purpose nyo for the song is to get viewers, then sige, okay lang na i-push nyo yung copyright. Pero if your goal is to monetize that video na may copyright claim, mukhang hindi siya pangkabuhayan. Pero yung is to get people going to your channel, okay lang din naman na kung patuloy niyong gagawin, if that's your goal. So, syempre, depende yung objective. So, ito, naka-on naman. Ayan, guys. So, for now, thank you, Jay. Gusto mo magpasalamat? Yeah. Pa-burger ka naman! Guys, abangan nyo yung online burger party natin. Dahil online friends lang tayo, online din ang handa namin. See you guys! Thank you so much. Ba't ako kumakaway, Jay? Wala nga pala camera. Bye, guys! Shining on a cloudy day, and it don't matter what you say, 'cause even if the sky is falling